guys sa inyo lahat. It's been a long time before na makapag-upload ulit tayo ng bagong video. So guys, ito, meron kaming bagong i-share sa inyo. Pwedeng pang merienda, pang ulam, at healthy pa. So, try nyo to guys. Sasabihin nyo, napakasarap. Yes. So sana guys magustuhan nyo, and bago tayo mag-start guys, shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Mabi Wall, ayan. So sa napaka-sexy naming friends sa YouTube, Mabi Wall, also to Netsi Jopsy, yes. Yan yung mga pinaka-sexy sa YouTube na YouTube friend namin. Yung mga ibang mga sexy naming friends, sa susunod siya shoutout din natin sila. Kay Saksak Sinagol, ayan, shoutout din sa iyo friend. Yes. So, kapag nag-view kayo guys kay Saksak Sinagol, don't skip the ads, okay? So, kasi bagong money lang po yan. Katulad din po natin, kaka-money lang po namin. So, guys, thank you sa inyong lahat, sa lahat ng laging nanonood sa amin. And, guys, huwag niyong kakalimutan ha na i-subscribe yung mga shoutout natin ngayon, okay? So, if you have something na pwede nating gawin sa at i-upload sa YouTube, request lang kayo guys, comment down below, okay? And then ayun, para mapanood natin. Alright, so tara guys, samahan niyo na ako. Tara, excited na ako. Ang sarap nito. Guys, in this part, pag nakita nyong medyo kulang pa ng itlog, pwede nyong dagdagan. Okay?
So, ayun nga guys, napaka-init nagluto. So, ayun guys, thank you so much sa panonood. I hope you will try it very soon. And ayun guys, I assure you again na masarap siya and mura, mabilis lutuin. Yan. So, yun lang yung magagaranti ko sa inyo guys. So, maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam!